Ako si Anjo, pangarap kong maglibot sa mga lugar na hindi ko nararating. Katulad din ako ng ibang tao na gustong maglibot sa buong mundo. Pero paano naman ito mangyayari kung isa lang akong biyahero? Na ang ibig sabihin ay namamasada ng tricycle. Naghatid ako ng mga pasahero kahit saan. Tanggap ko na rin na imposibleng magkatotoo ang pangarap ko dahil wala akong pera. Yan, ayos. Makintab ka na naman. Pwede ka na nun mga bayo maghapon. Hoy, Anjo! Ilang buwan ka na hindi nakakabayad ah! Ano akala mo sa bahay ko? Bahay ang punan? Madam, ilang buwan pa lang po akong hindi nakakabayad, di ba? Anong gusto mo? Pabuti pa na 1 taon? Kung pwede nga lang po. Aba! Talagang gusto mo pang umabot tayo sa mga pulis kung ganon? Madam, wag muna sa mga pulis. Pwede sa barangay muna. Aba! Talagang pilosopo ka ah! Mamili ka! Magbabayad ka o palalayasin kita! Madam, pasensya na po kayo. Matumal talaga ang pasada ko ngayon. Paano naman kasi may mapapasadahan ka? Tsaka ka lang lalabas mamamasada kapag lusaw na yung muta mo? Madam, di pa naman lusaw oh. Tignan mo, patigas at buo pa naman. Ay nako, ilay mo nga sa akin yan. Dahil kung hindi, makikita mo. Buti na lang, hindi ko na isubo. Hoy, wag mong ibahin ang usapan. Nagpunta ako rito para sa upa ng bahay, hindi para sa muta mo. Madam, pasensya na po talaga kayo. Wala po talaga akong maibigay sa inyo ngayon. Kailan na naman na ipapangako mong pagbabayad? Aber? Madam, ayoko pong mangako, pero susubukan ko pong mag-ipon ng pambayad sa inyo hanggang sa Pasko. Pasko? Ano akala mo sa akin? Si Santa Claus? Aber? Nagbabaka sakali lang po. Baka ibigay nyo pong pamasko ko yung upa ng bahay nyo. Hoy, yan John Pilosopo. Kung si Santa Claus nagtitipid dahil sa mahal na bilihin ngayon, ako pa kaya? Paano mo nalaman na nagtitipid si Santa Claus, madam? Kasi, nung nagsabit ng medyas yung anak ko sa pinto ng Pasko, mga candy at laro nang nilagay niya. Ano po ba yung nilagay nyo noon, madam? Isang pirasong balot. Kaya paano mo nasabing hindi siya nagtitipid? Tapos, gusto mo ibigay ko sa yung pamasko, yung utang mo sa upa ng bahay? Ay, madam, may naisip na po akong paraan para makabayad ako sa utang nyo. Yun ay kung gusto nyo lang. Ano yun? Baka pwedeng pahiraman nyo muna ako ng pambayad ko. Tapos, yun na lang yung babayaran ko sa inyo. O sige, magkano bang hihiramin mo? Kung magkano sana yung utang ko sa bahay nyo, madam. Naku, kulang ng 2,000 tong pera ko para mabuo yung bayad mo. Pwede namang utang nyo muna sa akin yung 2,000, madam. O siya, sige. Basta may utang akong 2,000 sa'yo, ha? Madam, kailan nyo ibibigay yung utang nyo sa akin? Sa susunod na araw na, kapag nakasingil ako sa mga pautang ko sa palengke. Sige po, madam. O siya, sige. Basta 2,000 lang ang utang ko sa'yo, ha? Sige, madam. Sige, alis na ako. Ang galing ko talaga. Si madam pang nagkautang sa akin. Teka, ako ang naniningil dahil may utang siya. Bakit ako pang nagkautang ngayon? Anjo! Mambubutol ka talagang loko ka! Anjo! Anjo, patay na, takbo! Lumayas ka sa bahay ko, manloloko ka! Budol ako dun ah. Maghanap ka na ng ibang bahay mo, Anjo. Sigurado, sisentensyahan ka na ng dragon na yun pag uwi mo. Manluloko ka talagang, Anjo ka. Naku, matitiris talaga kita pag di ka umalis dito sa bahay ko.